Hello, welcome back to my YouTube channel, Idol TV Saudi Arabia. For today's video is ituturo ko sa inyo mga idol yung tamang tip para sa pag-appointment ng driving school. Yung gustong kumuha dito sa Saudi Arabia ng kanilang driver license, hindi na po kayo pupunta mismo sa branch ng driving school. Dahil ngayon ituturo ko at i-demo ko yung tamang pag-appointment. Sundan nyo lang po para mas madali nyo magpunta. Hindi na kayo gagastos na pamasahe para pumunta sa branch. Nandito po. So mga idol, ituturo natin yung paano gagawin step by step. Ito na po siya para hindi na matagal ang video. Sa pagkakataong ito mga idol, sisimulan na natin yung pagde-demo ng paano mag-appointment sa AbShare gamit ang inyong AbShare individual dito sa Saudi Arabia para kumuha ng driver license. Sundan nyo lang po yung unang gagawin ko. First step, pumunta po kayo sa inyong Google or Google Chrome. Sundan nyo po ang unang gagawin ko. I-search nyo po dito sa search or type web address na to ang AbShare login. Ito, lumabas na kasi sa akin agad. Click nyo lang yan. And then okay. Ayan, lalabas na po yung AbShare.sa. I-click nyo po itong na to, SA. Para makapag-login kayo. And lalabas na po yung inyong user or ID number. I-type nyo lang po yung ID number nyo dyan. Yung ikama po yan, ikama number yan. At yung password nyo sa inyong AbShare. Although meron na po ako dyan, i-click nyo lang yan, lalabas nyo sa akin, kasi nakasave yun sa akin sa Google. Magsa-sign in na ako. Sign in. And nandito na po tayo ngayon sa verification code. Hintayin nyo lang po yung verification code na mag-send sa inyo and itatype nyo po siya dyan. Like this. Ito po yung verification code na dumating sa akin. Ito po ay kailangan para makapag-login po kayo. 8996. Ayan, hintay lang ng konti. Ayan, makapag-login na po tayo mga idol. Ngayon, pupunta po tayo sa service. Dito po tayo sa appointment. Click po natin tong more at click po natin ang civil affairs. Appreciate affairs, weapon and explosive, public security, passport, traffic, general, soft, prison, police. So ang kukunin po natin ay ang appointment ng driver license. So dito po tayo, click natin ang traffic. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa electronic service appointment, traffic book appointment. Sana po nasusundan nyo. Welcome in Moror appointment service. Ayan, dito po tayo sa book nyo appointment, updated existing appointment, view print existing appointment, cancel and existing appointment. I-click po natin yung proceed. Okay, tingnan lang po yung mangyayari. Ay bilang na po yan. Nandito po tayo sa 1 to 6 para po sa mga nandito sa Saudi Arabia na willing kumuha ng driver license na hindi na po kayo pupunta ng branch para mapagpa-appointment. Dito na lang po sa inyong mismong AbShare. May available appointment, choosing service, choosing branch, choosing appointment, appointment confirmation, and appointment ticket. Yan, magsisimula po tayo sa number 1. Available appointment. Ang currently maximum lang po dito ay isa lang po, pang isang tao lang po ito. Hindi po pwedeng maging dalawang tao ang appointment natin. Okay, dito po tayo sa book nyo appointment. Yan, nasa number 2 na po tayo sa choosing service. Yung choosing service po mga idol ay hanapin nyo lang po dito sa inyo kung ano ang inyong kukunin. Magre-renew ba kayo ng lisensya, kuha ba kayo ng permit, or may traffic. Basahin nyo lang po yan. Pero ang topic nga po natin ay kuha tayo ng schedule ng driving school, driving license. So ito pong pangatlo sa panghuli yung pipiliin nyo. Replacement of driving license, una. Tapos ito po yung may Arabic na dalawa. Pwede nyo po siyang i-translate sa English. Pindutin nyo lang po, i-translate nyo sa English, ma-translate po yan. So ang i-click po natin dyan ay ang ito po,
Yung may 30 na yan, 30 hours driving schooling po yan para sa mga baguhan. After that, ayan, na-click na po natin siya. Dito po tayo sa region. I-click po natin yung region. Kung nasan po kayong parte dito sa Saudi Arabia: Jinsan, Eastern Province, Badha, Jaf, Northern Borders, Al Riyadh, Al Qasim, Medina, Tabuk, Hill, Azir, Makkah, Nadjan. So ngayon po, nandito po ako sa Al Riyadh City. Dito po. I-click ko po ito kasi nandito yung aking location. Then, ang kasunod po niyan ay ating in-next na siya para proceed sa number 3. Okay, nandito po tayo sa choosing branch ng number 3. So, nandito po siya, naka-Arabic branch name. Pwede nyo po siyang i-translate sa English. Gamitan nyo po ng gamitan nyo po ng Google Translate. Bali, nandito po tayo ngayon sa Al Riyadh, sa pangatlo, Al Cards, Al Duwami, Al Riyadh po tayo. Click po natin yung select. I-click mo po yung select, then nandito na po ngayon tayo sa choosing appointment number 4. Ay, ito po yung mga available na date na meron sila na open sila na pwede kang mag-appointment. So nakita po natin na puro mga nakabilog. Ibig sabihin, wala po yan, wala pong available na appointment. Click nyo lang po papunta pakaliwa, and yan, ito po yung mga available na oras. Ito po yung mga available na oras para maklik nyo yung appointment kung anong gusto nyong araw. Ito po 07/05/23 yung sa date natin sa tapos Sunday po siya. Ito po ay sa May ng alas 9 ng gabi. Ito po yung unang pinili natin. So i-click lang po natin ang 9 PM. Click lang po natin siya. Yan. Then after that, number appointment confirmation na po tayo. Nasa number 5 na po tayo. Sana po mas masundan nyo. Hindi naman po masyadong mabilis. Ayan, nandito na po service name, required documents. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, naka-Arabic siya. Pwede nyo po siyang i-translate sa Google po. I-click nyo lang yan. Ito na po, sinabi na yung branch and address, city, region. Araw nun, linggo po ako pupunta doon ng May 7, linggo po. Ang alas 9 po ng gabi ang punta ko doon. Ito na po yung mga branch map. Ito po yung mapa na pupuntahan nyo, yung branch na pupuntahan mo. And nasa number 5 na po tayo. Patapos na po yan. Dito na tayo puproceed sa appointment ticket. Ngayon, i-confirm appointment details nyo lang po siya kung sigurado na kayo. And dyan na po natatapos yung ating tutorial para sa pag-appointment po. And sana po yung nasundan nyo. And kung natutunan nyo po at nasundan nyo, pa-comment po ng 1. And sana pa-subscribe po kung may katanungan pa kayo. Base lang po ito sa aking karanasan dito dahil kukuha din po ako ng driver license dito for personal. Bali, marami na akong gastos kakapunta sa mga branch kasi siyempre Pinoy tayo, nahihirapan tayong kung anong gagawin, appointment. So ngayon, ito po yung experience ko base sa karanasan ko. Sana'y matutunan nyo para hindi nyo na maranasan yung pagpunta-punta sa branch. Kasi kung malayo pa kayo sa branch, mamasahe pa kayo, and syempre gagastos pa kayo. Ayun po, at dito na po nagtatapos ang ating video. Thank you for watching. I am Idol TV Saudi Arabia YouTube channel. Please subscribe my YouTube and click the bell notification all for updating my videos. Thank you. Welcome. Bye bye.